Ano po negosyo? Isaw. Ano eh? Okay, good day guys! And welcome to another Moto Campo video episode. Finally! Finally, ang tagal nating nawala. Oo. And for this episode, we're back. We're back sa gusto nating ginagawa, which is Mag-camping! camping. And ngayon, nandito tayo sa Tanay! Tanay. Pero Another- papunta tayo sa specifically Daraitan. Daraitan. No? We're back in the mountains. Yes. Well, kung mapapansin nga ng sa ilan sa ating mga viewers, medyo hindi tayo nakapag-post no mga 2 months din. Matagal-tagal. Oh, that being said, ang rason kasi is me personally had to prepare for my own wedding. Kasal na siya. Oh, so in short, may bago na tayong member sa Moto Campo. So yun. Sure, papakilala natin yan mamaya. Ang aking magiting na asawa. Pero katulad ng dati, we are back to a familiar place. Not exactly the place that we have been before. Pero malapit siya sa lugar na pinuntahan natin, name being si Campwell River Valley. So, And nabalita ako, oo. parang magkatabi lang ata siya. Yes. Same Oo. river, So no? there are 3 campsites specifically within that river bend, and one of them, ito yung pupuntahan natin. The other one was Sure, Campwell River. sure maganda yan. Oh, Kasi same river eh. Yes. So yun, sit back, relax, and enjoy the show. See you. Dito. Record ba? Vlog lang. Dami lang vlog lang. Babakita ako dito. Ano ulit? N4 o N2? Fred, atras ka pa. Hindi pa. Fred, atras. Atras? Kaya na. Wala nang lakyan ko eh. Okay na, sabay ah. 1, 2, 3, palo! Sige, hila. Hila! Tatli! The power of GRF. Iba! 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 Okay na, magkakaroon. Go! Hindi mo nanalo! Tara, sige! Pagod. Pero this is not the second, this is not the first time na nangyari sa amin sa na late
na kami nakarating sa campsite. Kasi from the previous campsite, like, ano nga ba yun, yung Chandaba Lake Resort, anong oras na rin kami nakarating sa campsite. Ngayon, ang dilim na, nagsiset up pa kami. Pero, the reason behind this, hindi kami nakarating ng Camp Toscana. Initially kasi yun ang plano, pero due to the rainy circumstances, basa lahat, so it's not safe for us to camp doon sa Camp 1 and mataas ang ilog to cross to Camp 2 ng Camp Toscana. But with all due respect, pero baka naman technically sabihin natin sinuswerte tayo, we attempted to go to, lumapit kami kay Jungle Base, and they with wholeheartedly welcomed us here at Jungle Base. So sila Ma'am Gloria, thank you so much talaga that we are here. Unfortunately hindi na namin ma-appreciate kasi dilim na, we only got a glimpse nung sunset, pero almost pitch black. Ngayon it's really pitch black kasi it's 7 o'clock in the evening already. Pero tomorrow we will guide you through kung anong kagandahan nitong campsite na to. Oh my God, I bet ang ganda ng sunrise. So from here, from the background, as you can see, nagluluto na sila tita. First time din, hindi ako ang main chef of the camp. So sila tita ngayon ang magluluto. So yun, we'll just run through the night. Enjoy lang tayo, chill lang. Kasi ngayon na lang ulit tayo nakapag-camp, ika nga. And we'll see you in the morning. Promise, papakita namin sa'yo kung anong kagandahan dito sa Jungle Base. See you. Ito na lang sa tabi. Tapos na, Bonnie, late ka na naman. Tita, anong putahe mo for tonight? Sinigang na ano nga to? Pink salmon. Ano sabi mo? Sinigang na baked salmon. Oo, di ba? Hybrid. Pink salmon. Sorry. Akala ko sinigang na baked salmon. Masyado natin ginajudge. Oh my God, parang ang sarap noon. Hybrid. Hindi ko alam, mayroon palang pink. Tapos, bakit may baboy? Fish binagoongan. Question and answer. Question and answer portion. Meron pa tayong malaking ganito. Kung may ninong ay. Meron pang isa pang ganyan, cast iron. Kaso, Pero pwede ko itong gamitin. hindi. Panggisa lang. No, ipang pa-fry ko lang nito. Para sa taas ng Pero yung binagoongan. ano kasi yung mismo. Oo, yun nga. Ito. Kasayaw na lang ako. Kasayaw na lang ako. Wala eh. Paano nga? Temaris, may kaaway ka. Ang dami niya na. Diba? Gusto niyo yung ganito, diba? Yung anghang-anghang. Ano yan? Para diretso swimming after. Ano yan yung Korean ng spicy na noodles? Huwag mo akong pag-isipin. Ramyun. Basta yun. Huwag mo akong pag-isipin. Pag-isipin. Doon. Hindi, wag. Baka anghangan ni Ate Maris sa akin. Meron. Meron din. Yeah, creamable. Wait lang. Mamaya na. Pag pinainit mo yan, dapat dun sa walang oil. So, maging oily.
ako sa'yo, Wilfred. Ang dami mo sinasabi. Tita, hindi ka nang ginawa, tita. Ano mo? Wala nang laman na. Lord, thank you for a wonderful trip. It's our first camping trip after the wedding of Kuya David Blackborn. Thank you for keeping us safe today. Thank you for a wonderful experience coming here. Bless the food in front of us, people around us, in this place we're at. Bless us, O Lord. These are gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Thank you, David Ikaw! Chefs! Thank you very much! Chefs! Wow! Huwag nyo nang lang asarin yung sinayin. Kahit hindi naman. Barang ba't galit? Barang ko kasi. Bakit ganun. So, yung nga, punta sa barang ko. Ganun pa rin kay barang. Morning. Katulog ka. Oo. Ang lamig eh. Muta-muta ka pa nga. Ang lamig. So, chinek namin kagabi yung temperature. It was 24 degrees. Oh, so ganun siya kalamig plus maulan-ulan pa. Ay, masarap talaga tulog. So, ay nako Diyos ko. Pagka nag-camping kayo dito sa Jungle Base, it's Amazing. amazing, yes, amazing. So yun, kakagising lang namin. Ano pa lang, it's 7 o'clock in the morning. Sarap mag-coffee na ito. Oo, sarap mag-coffee. Pero grabe talaga. Ang saya dito sa Jungle Base. Tingnan mo, nasa gubat kami oh. Tapos we are beside the river. Sa likod namin gubat. Tapos medyo drizzling pa. Medyo maulan-ulan. What more can you ask? A good cup of coffee, no? No. Eh, unfortunately, ako pala yung nakatoka doon. Sige. I have to make 10 10 cups of coffee. Hindi, alaga na. Umpisa na natin. Sige. Pare, sobrang exciting nitong trip na to. What a twist, no? Well, nakakatakot din kung sabihin. Well, kasi kung mapapansin nyo throughout the video, instead of us going to Camp Toscana, due to unfortunate rainy events, napunta kami sa Jungle Base. So everyone in Jungle Base, maraming salamat po. Kung nakikita nyo yung sasakyan na nasa likod namin, obviously, this is a very famous place for off-roaders. Para sa lahat ng mga gustong matutong mag 4x4, you check out Jungle Base. Yes, and we're honored kasi tinanggap nila kami kahit late na kami Yes, pumunta kagad on a super kahapon. short notice, yes. Yun lang. And then we had a talk with Ma'am Gloria. So with everything cut short, they are the go-to campsite. Well, not a campsite, go-to place. If you want to learn about 4x4 or gusto mong mag 4x4 basics, 4x4 advanced. Siguro nakita nyo naman dun sa mga clips kanina. Yes, oo, kasi umahon kami. Isipin mo yung mga sasakyan namin, 4x2, isa lang ang 4x4. Pero inahon kami ng mga Land Rover Defender. Hindi ko akalain kaya pala ng Montero. Oh, ay grabe. As in, speechless, masaya kami. Even si mami mo, even si ate mo, Ay, ang saya sobrang nila. Oo. Sobrang masaya ako kasi dinala ko yung family ko dito and natuwa ako dahil natuwa sila. Yes. And I hope you guys, our audience, had a good time watching this episode. After 2 months, maraming salamat. Nakabalik kami at salamat sa panonood. Akala ko chill lang yung episode natin ngayon. Oo, Parang naging extreme. Well, ganun talaga. When you go out camping, you go out on an adventure, it's always unexpected. Yes. Kaya, Totoo. ang maganda, chill man o hindi, basta enjoy lahat. Enjoy lang. And I hope you guys enjoyed as well watching this video. So thank you. See you on our next video. Peace.